Hello Marias! Welcome back to my channel. In today's video, I will be sharing with you my updated makeup routine for the year 2020. So if you want to know how I achieved this look, then please keep on watching. Alright guys, so simulan na nga po natin ang aking updated makeup routine. So as you can see, I already have my brows and I have a separate tutorial of my step-by-step brow routine on a different video and I'll put the link on the description box below so you can go ahead and head to that channel. Medyo mahaba-haba yun kasi kung i-include ko yung paglalagay ko ng brows ngayon, medyo matatagalan tayo. So, simulan na natin. I only have my skincare. I'll have a separate video with my updated skincare as well. Kung mauna to or mauna yon, baka ilagay ko na lang yung link sa baba para makita nyo yung updated skincare ko. So, first things first, syempre dapat malinis ang kamay. Tayo ay mag-alcohol. And then, nakikita nyo, medyo makinang-kinang kasi may skincare ako. Ang first thing na ginagawa ko is maglagay muna ng lip balm or in this case, Vaseline lip therapy kasi gustong-gusto ko ito gawa ng mura siya at the same time effective. Alright, so lahat ng produktong gagamitin ko ngayon is my current favorite. So, dual purpose tong video na to. Alright, so sa base, nalagyan ko ng primer. And the primer that I normally use is the Makeup Forever, the Makeup Forever Step 1 Skin Equalizer. So, ayan. Maliit lang yung sa akin kasi tinry ko muna siya kasi medyo mahal siya, friend. So, first thing is maglalagay lang ako ng primer sa areas na kailangan ko, which is yung areas na maraming large pores. Yan. Konting-konti lang. And, ang paglalagay kasi ng primer, hindi dapat yan masyadong ini-spread out. Talagang medyo, pag ganyan ang paglagay dyan, medyo napatami nga, nakakaloka. So, dito na lang kasi meron akong mga texture. Dito. Yan, ganyan ang ginagawa ko. Para medyo ma-absorb siya. And may konti din ako ditong large pores sa sides, sa temporal ng aking forehead, temple. Yan. Diyan ako kasi itong, primer na to is for filling up the texture or the enlarged pores. So, depende naman kung oily ka, merong mattifying primer. Kung ikaw ay dry, may hydrating primer. So, make sure na gumamit kayo ng primer na aayon sa needs ng inyong skin. So, basically, that's it. Now, what I normally do is spray, fixing spray or makeup setting spray kasi basically, ang makeup setting spray, ang ginagawa niya is pinapatagal niya yung, it acts or serve as a barrier from possible reason or possible cause na break down yung makeup and your makeup. So, parang ito yung skin, possible cause ng breakdown ng makeup or meltdown ng makeup, and ito yung makeup. Baliktad, sorry. Ito yung skin, ito yung makeup, and then yung makeup setting spray dapat nandun siya sa gitna para mapigilan niya yung pag-breakdown ng makeup. So, skin to, bago ako mag-makeup, naglalagay ako nito ng makeup setting spray from Mary Kay. Yan. Usually, if hindi ito yung ginagamit ko, pag walang lakad, ito lang yung ginagamit ko, yung Mario Badescu. Ano lang to maliit na lalagyan kasi ang laki nito. So, lalagay ko siya sa maliit na lalagyan para magkasya siya sa hand carry ko. Yan. And then, susunod is kilay and then eyes. I'm not gonna make this video difficult kaya hindi na ako maglalagay ng eye makeup. So, now that our face is primed, let's proceed with the base. Usually, after ko mag-primer, eyebrows muna. But again, since it's done, let's proceed with the base. So, two of my favorite, actually three of my favorite foundation as of the moment is the Dior Backstage. Dior Backstage Face and Body. And
itong Chanel Vita Lumiere or Lumiere Velvet. Ito. And Mary Kay Time Wise Luminous Wear. So, I used 3 different foundations for 3 different reasons. Kasi, kapag normal yung skin ko, na hindi ko naman masyadong kailangan ng mattifying, ang ginagamit ko is si Dior, which is most of the time, all throughout the year. Pero kapag medyo malamig, yung tipong mga December or November na, medyo malamig yung panahon, dito ako kay Mary Kay Time Wise Luminous Wear. Kasi, medyo dry yung skin ko pag mga ganong panahon. And pag summer, favorite ko si Chanel. Actually, ano na to phased out na. May bago na sila yung Ultra Perfection Lumiere Velvet. Ultra Perfection Lumiere Velvet. Binago na nila yung lalagyan, binago na nila yung packaging, at saka yung pangalan. Pero pareho lang din sila ng effect base sa mga reviews na napanood ko. So, today, medyo dry ng konti yung rest of my face except my nose. All throughout the year, yung nose ko talaga oily. So, ang gagamitin ko is mix ni Chanel and ni Dior. So, eto kasi medyo dark na siya ng very, very light lang sa akin. Pero since maraming light sa harapan ko, I don't think masyado siya magiging obvious. So, shake lang natin siya. The sponge I will be using today is from Glad King. Ito. So, basain lang natin siya. I have water. And then, shake ko to. Para hindi masayang, dinediretso ko na siya sa aking face. The reason why I love this, it's very buildable. Very, very flawless. Talsiklaway ko. Very, very flawless nang dating sa face. Actually, lahat sila super flawless, as in parang poreless talaga yung mukha ko. Ito, buildable siya up to medium full. Hanggang 3 layers talaga matatakpan niya rin yung mga imperfections mo. 1 layer is super, super skin-like. 2 layers kapag meron kang very minor blemishes like redness on your face. So, kung may acne ka, mga 3 to 4 layers, e-effect siya. And 50 ml to. So, face and body, pwede rin siya sa katawan. So, yan. Tingnan natin kung magmamatch siya sa aking skin kahit maraming ilaw. If not, si Chanel na lang. So, I normally use a brush, a foundation brush, para i-spread siya sa aking face. Kasi, masisip-sip siya agad ng, ang tawag dito, sponge. Feeling ko okay naman siya sa camera. Hindi naman siya masyadong naiiba. Kasi nga, masyadong matapang yung lighting ko. So, ayan. Sobrang bango pa nito. Siyempre, Dior. Yun naman yung isa sa mga thing about Dior foundation. May amoy talaga siya. So, kung ikaw ay sensitive sa smell or sa fragrance, hindi ito bagay sa'yo. Or, pwede naman, pero nawawala naman kasi siya afterwards. So, dahil wala naman akong masyadong blemishes, hindi ako masyadong madami maglagay ng foundation. Salamat po sa aking walang sawang pagsisipag sa paglalagay ng skincare. So, napapansin nyo, hindi ako masyadong naglalagay sa ilalim ng mata kasi mag-grayish lang yung foundation nyo kapag naglagay kayo sa ilalim ng mata ng foundation na hindi naman kayo nagko-corrector. Kasi nakikita nyo, medyo reflective yung pagiging dark ng aking under eyes. So, for that, I normally use a peach corrector. And nandito si Becca, anong pangalan nito? Becca Under Eye Brightening Concealer. Concealer ba? Corrector. So, what I normally use is a little sponge. Ito, puff pala. Wait lang kasi inaayos ko tong salamin sa harapan ko. Maliit na maliit lang siya. Or small amount. Anong maliit na maliit lang? Small amount lang yung ginagamit ko. Masyado bang maliwanag? Bawasan natin ng konti. Yan. Small amount lang yung ginagamit ko. So, ito yung puff. Pinili ko lang din siya kay Glad King. Tapos, kukuha lang ako ng small amount. Very, very small. Ayan, ganyan. Tapos, ilalagay ko siya sa under eyes ko. To correct. Share na sila. Kasi yung orange corrector, guys, pang deep skin lang yun. So, yung aking skin color ay, or shade is NC25 sa MAC. So, yun ay mga tipong pang 40
and above na deep skin. Pwede rin naman yung inyong ring finger para yung warmth niya ma-break down yung texture ni corrector. Ayan. And then, pag na-correct mo na yung under eyes mo, proceed na tayo sa concealer. So, ang concealer na ginagamit ko is MAC Pro Long Concealer in the shade NC30 kasi medyo dilaw siya. So, basically, konting-konti lang talaga para lang medyo ma-brighten yung ilalim ng aking mata. So, kukuha lang tayo ng ganitong brush. Medyo, ano siya, full, fluffy, ganon. Hindi siya fluffy. Parang small buffing brush. And talagang, minamelt ko muna yung texture ng foundation para hindi masyadong makapal. And dito ko lang siya ilalagay sa ilalim. And dito. Kasi hindi masyadong kailangan madami. Kung hindi, pag masyadong napadami yung concealer mo, ang mangyayari, magkikrease siya, lalo magkikrease. So, brush ko lang siya dyan. Medyo dahan-dahan lang. Buffing lang dapat. Parang dumilim naman. Kita nyo ba? Ayan. Buffing lang dapat para hindi ma-disrupt yung ating corrector sa ilalim. Ganyan. Doon lang talaga sa may ilalim ng mata para ma-highlight ng konti. And then, I get the same sponge. Medyo on the other side naman. And then, ibabuff ulit. I mean, i-blend natin siya ulit. Hindi ako yung tipo na naglalagay ng malaking inverted V. Ganyan, sa ilalim ng mata. Kasi I don't need it. So, why put too much product kung hindi naman necessary? Ayan. Kita nyo ba na parang nawala ang aking under eye darkness? And na-conceal siya na para bang marami akong tulog. Alright? So, dahil nga medyo slightly deep, merong natira dito. So, dagdagan natin ng konti siguro. Dahil medyo slightly maitim na sa akin ng konti yung foundation ng Dior, gagamitin ko si Mary Kay, which is slightly lighter on sa skin tone ko, as a foundation and highlight also sa mga highest points ng aking face kung saan kailangan lang ng coverage, which is dito sa may T-zone actually, dito sa sides of my nose, sa chin. Kasi, kung ayaw mo, gusto mo ng, ano ba talaga? Kung gusto mo ng natural makeup, mas maganda yung hindi ka masyado magko-contour. So, para maiwasan mo yung pag-contour, wag ka na mag-foundation sa outer part ng face mo. Kasi, lalagyan mo ng foundation, tas i-contour mo din. So, bakit pa, di ba? Parang nagpatong ka lang ng unnecessary stuff. So, ito, mas maputi siya sa akin. Itong Ivory 5. So, maglagay lang ako ng konting-konti. Dito. And dito sa nose. And konting-konti sa chin. Hindi ako masyadong naglalagay ng foundation sa ilong kasi nga may texture ako dyan. So, ang nangyayari, na-emphasize lang niya, di ba? So, bakit mo lalagyan ng foundation yung nose mo kung at the end of the day, magmumukha lang din siyang atis. Ano ba? Atis ba? Or kung ano man, bayhabas na butas-butas. So, ang ginagawa ko, lalagay ko lang tong foundation na medyo lighter dito sa sides of my face, sa gitna, para ma-highlight lang. Konting-konti lang dito sa bridge of my nose. Again, may texture yan. So, i-blend lang natin yan using the brush. And, whichever is left, yun ang lalagay ko sa forehead ko. Hindi ako masyadong mahilig maglagay ng foundation sa forehead. Kasi wala naman ako masyadong blemish dyan. So, now, we're getting the sponge and smooth out the edges.
Natutunan ko yung hindi paglalagay masyado ng foundation sa nose kung may texture siya. Sa isang YouTuber, I forgot her name, pero kung kilala nyo siya, lagay nyo sa comment section para malaman ng iba. Ang nangyari, meron akong pula pala. Wait lang. Yung concealer, brush kanina, gamitin natin siya dito para matakpan. Meron pala akong pimple. Ngayon, kung may pimple ka, para hindi na masyadong makapal yung, kumapal yung texture, kamayin mo na lang siya para mag-blend. Ayan, di ba? Hindi na siya masyadong kita. You don't need to do drastic approach sa mga ganyan. Kasi, the more na naglalagay kayo ng, the more naglalagay kayo ng product, the more nagiging obvious siya. Kasi nagiging textured. So, bakit pa? Ayan. Alright. Tapos, hindi na ako nagdagdag ng additional product, diba? Ito pa rin yung concealer brush kanina. Binabrush ko lang yung mga broken capillaries on the sides of my nose. Alright, now that we are done, ito nyo naman, maayos na siya. Nagpa-proceed ako sa curling of my lashes. Ewan ko ba, siguro, binibigyan ko lang na, nilelet ko lang na mag-set yung face ko with the products before ko siya i-powder. Kasi ang tendency kapag ikaw ay nag-powder agad ng sobrang basang product, nagbubuo-buo siya. So, let it set for a little lang, mga less than 1 minute. Tapos, balikan mo siya para matanggal yung mga crease before mo siya i-powder. So, my favorite powder as usual is Laura Mercier powder. But before that, naglalagay din ako ng cheek tint. Gamit ko sa aking face ay ang Vice Cosmetics in Seswang. Ito, hindi ko to ginagamit sa lips ko. Sa cheeks lang talaga. So, konting dito lang. And then, I use another sponge para i-blend yan. Ito. Biniblend ko muna siyang ganyan para hindi siya magmancha. Before ako mag-powder, nilalagay ko na muna siya para mukha siya talagang glow from within. Hindi ko sinasabi na ito yung tama ha, but this is how I do it. And tested na siya as a makeup artist. It works well. It looks very natural, and it lasts very long. Ba? Now, I will set it with powder. Ang sineset ko lang madalas ng powder, gumagamit ako ng puff. Sineset ko lang madalas ng powder is my under eyes and yung laugh line. Dinuduro ko rin yung powder bago ko siya ilagay. And hindi ako mahilig mag-bake. I'm not a fan of baking. Kahit sa clients ko, kahit gaano pa yan katagal, hindi ako nagbe-baking. Hindi kasi ako fan ng baking. Kasi baking is technically just setting your face with powder with excessive amount. Yun yung dating sa akin ng baking. Wala nang iba. They said there's a science behind it, pero I think for me it's unnecessary. If it works for you, then it works for you, that's fine. It just doesn't work for me. That's it. Yung lahat ng powder niyo, naubos ko siya sa aking face. And if meron mang excess, kuha lang tayo ng brush. And brush it well. Actually, depende kung saan ka pupunta, pwede niyong ganyang blush. Masyado lang matingkad yung ilaw ko.
Kaya parang akala mo wala, pero sa totoong buhay, mukha na talaga akong may blush on. Sobrang simple lang nung aking updated makeup routine. Sobrang simple lang niya talaga. But still, naglalagay pa rin ako ng blush on top. Gamit ko tong Aura Duo Universe Star ng Vice Cosmetics. And ilalagay ko lang, finish ko lang yung aking blush. Ang very, very light. Ang ganyan. Kasi peach siya, you can never overdo your blush with a peach shade. Peach coral shade. Whatever is left on the product, ginago over ko lang siya sa aking nose. I know drunk blush is super last year, but it works for me as a mestiza looking makeup. Kineme, kahit hindi naman ganun ka mestiza. Ayan. So, parang natural lang talaga siya. Now, let's proceed with a contour. So, my favorite contour is, no, not really contour, but bronzer. It's Too Faced Milk Chocolate Soleil. And this is my favorite bronzer. So, for bronzer, you have to have a very specific brush. So, for me, the brush that I use, asan ka na? This one. The brush I use is like a contour brush from Ann Clothes. Natanggal na kasi siya. So, ito yung ginagamit ko. Hindi ko siya masyadong dinadamihan. Tinatap ko siya. And then, dito ko nagsisimula sa sides. Pag ganyan. Para very light lang. Kita nyo ba? Kita nyo ba yung difference ng meron sa wala? Kasi dapat hindi sobrang laki yung inyong bronzing brush or contour brush kasi magmumukhang muddy, but at the same time, ayaw nyo na parang may linya na nagaganap dyan. Kita nyo ba yung difference ng may bronzer dito sa wala? Parang mas na-define na agad yung cheeks ko dito compared dito. So, what I normally do is create an imaginary line from the top of my ear towards the sides of my nose. So, dito. Pero, nagsastop na ako sa side ng mata. So, dito lang. Kasi, pag binaba mo dito, initially dito ako naglalagay. Ang nangyayari, nagiging bumaba ng konti. So, dito ko siya ina-align. Sorry, hindi dito. Dito sa Cupid's bow. Cupid's bow. And then, nagsastop na ako dito sa my eye area. So, dito lang. And then, fading na lang siya. And then, since malapad yung mukha ko, yung aking jawline ay binobronze ko din. Magmula sa gilid ng aking tenga. From the hairline to the jawline. Makikita nyo naman agad na pumayat na yung illusion ng aking kanang side, left side of your screen, kumpara sa left. Kita nyo ba? Sabi nga, ba't ka pa magda-diet kung pwede ka namang mag-contour? And then, whatever is left on the brush without additional product sa temples. Kasi medyo malaki yung aking forehead. So, it's like a 3. Now, pantayin lang natin yan sa kabila. Alright, ang payat ko na. Charot. And whatever is left, lagay sa double chin kung meron man. Huwag damihan kasi magmumukha tayong may putik. Right? So, meron na tayong shadow.
Trust me, hindi ito obvious in person. Alright, so after that, naglalagay ako ng, ito murang-mura lang to from Sassy, 100 pesos yata, Radiant Glow Blush Powder. As in, para siyang local version ng, ano nga ba yun? Yung ambient light, nakalimutan, Hourglass, na ganon. So, kumukuha lang ako ng blush brush. Another blush brush na meron ako. Hindi yung blush brush natin kanina kasi ito ay may konting sheen. So, ang nangyayari is, parang nagkakaroon siya ng konting glitters yung isa. So, another brush yung ginagamit ko, which is this one. So, paubos na nga siya eh. So, makikita mo parang nagbibigay lang siya ng additional sheen and glow. And dito lang siya sa highest points. Hindi ako nag-highlighter on a daily basis. So, ito lang. Yan. Subtle glow. O, diba? Ang ganda lang. And now, for the nose contour, I normally use Hula Light bronzer din. Ayan, Hula Light by Benefit. And, gumagamit ako nitong brush na to. Tapos, nag-start ako sa aking nose bridge sa taas na katapat ng kilay. So, very, very lightly handed. Nakikita niyo naman kung paano ko hawakan ang aking brush. And dinidefine ko yung aking bridge of the nose. Nakita niyo ba yung difference ng hindi ko pa natatouch sa natouch ko? Pag nilaliman mo ng konti yung kilay, yung nose bridge mo, mas nagmumukha siyang, sorry, hindi laliman. Dinarken mo siya, nagmumukha siyang malalim. Kita niyo ba? Yung difference ng wala sa meron. Parang ang prominent ng aking bridge ng nose. And parang ang tangos-tangos ng ilong ko. Same sa kabila. Pag diniliman mo siya or shinadan mo siya ng konti, mas nagiging prominent yung iyong nose bridge. I-continue mo lang yung linya ng iyong kilay. And i-blend mo siya syempre sa iyong kilay para hindi masyadong obvious. Kita mo ba? Kahit hindi ka na mag-highlight sa ilong, pak na kasi yung nose bridge mo ay pakak na pakak. And then dito, binababa ko siya dito para hindi masyadong malapad. And then also sa sides, para hindi masyadong ma-emphasize yung laki ng wings ng aking ilong. Very, very light lang. And then without additional product, what you have to do is blend, blend, blend. Marahan lang, hindi kailangan yung parang kinukuskus mo na Wag naman yung parang hinihiluran mo na yung ilong mo, Ayan. And then, to finish it up, kailangan mo ng additional brush. And then, get the powder. I have here MAC Mineralized Light Plus. And then, kuha lang tayo ng brush. Teka, ito. Wait lang. Ito, tong sa Anclots brush. Oops. Ito, tong dual-ended. Gagamitin natin siya sa under the eyes. Kuha tayo ng product. Under the eyes. And then, whatever is left, lalagay natin sa gitna ng nose. Forehead, chin, and sides of the nose. Yan.
Alright. And then, kailangan natin siyang spray ng Mario Badescu. Let it set. While that's setting, let's remove the petroleum jelly or lip balm on my lips. And then the lip product that I use is this Vice Cosmetics Shuki. So, yes, for the lips, I used Shuki. Sorry, naputol. Lobat pala tayo. Si Shuki yung nilagay ko sa aking lips. Para fresh lang. Parang orangey, coral. I only use my finger. Kasi, to spread it. Kasi yung texture niya parang velvety something. And then to make it look more like, what do you call this? Ano nga tawag doon? Gradient. I use another lip product. Again, Seswang. This is a different one na. Dalawa to. Nasaan yung isa? Wait lang. Dalawa yung ganito ko. Dalawa siya. Yung isa, nakahiwalay yung pang-cheeks ko. Nakahiwalay din yung aking para sa lips. Although, pwede rin namang isa lang. Pero, pinag-iwalay ko sila para, I don't know, sanitation? Sa loob ko lang siya nilalagay. Para mukha siyang gradient. That's it. So, this is how I normally do my makeup. So, usually, I finish off with mascara. My mascara is Lash Sensational by Maybelline. Or, kapag may event, nagfo-falsies ako. But since hindi naman ako lalabas ng bahay, eto na yon mga sis. Eto na. So, that's it. This is my updated makeup routine for 2020. I hope nagustuhan nyo tong video na to. And if you do, make sure to give it a thumbs up, like, and share this video to those who actually want to know how to do basic everyday makeup. So, thank you so much for watching, and I'll see you on my next video. Goodbye!